up, Kapalit? It's me again, Alvin Bautista, exploring Pampanga. For today's vlog, guys, na-invite tayo ng Ansik, Rotating, K-Food, and Sushi, at iba pa. So mamaya papakita ko sa inyo and samahan nyo kung i-explore itong the first rotating restaurant na nag-serve dun sa kanilang conveyor. So mga Japanese and Korean foods mostly makikita natin. So excited ko nang pakita sa inyo, guys. Kung gusto nyo pumunta dito, located sila sa may Central Town Mall, dito sa may Barangay Kutkut, Angeles City, beside ng Jollibee at dito sa ginagawang flyover. Here is first ever rotating Korean and sushi restaurant. Pupunta kayo dito para sa enjoy for lots of food. We have almost 100 different kind of food prepared for you. Anytime, just click our pages or text dun sa number natin so you can come anytime. During weekend, strictly, it's better make a reservation. Kasi minsan, maliit kasi sa space. Hindi naman pasok ilan, mga ganon. So, weekday, maluwag naman. Pupunta kayo dito. So, ito guys, yung kanilang rotating conveyor. So, marami kayong makikita dito, mga Korean and Japanese food. So, ito yung 799 nila, pero naka-promo sila ngayon, 699 pesos. So, unlimited to, lahat nung nasa conveyor, plus yung kanilang 4 kinds of drink. Kasama guys dun sa kanilang 699 yung 4 kinds of drinks. So meron tayong red iced tea dito, blue lemonade, cucumber, and then yung iced tea. So try natin ito kanilang cucumber. So bago tayo mag-start kumain, syempre dapat meron tayong drinks. Ay guys, no, check naman natin yung kasama dun sa promo price nila na 999 pesos. So pipili kayo guys dun sa kanilang black square plate. So meron tayong dito, 9 na sinerve nila. So pag dinabel nyo yun, dalawa yung pipiliin nyo. So meron tayong sashimi, yung kanilang tiger prawn. Siyempre yung tinagmamalaki nilang Korean steak dito. Meron tayong tuna tatake. Ito medyo dito. Curious ako dun sa lasa niya. First time natin titikman. Pero ito natikman na natin elephant shell. So meron tayong grilled hill na from Korea. Yung kanilang tempura. Yung prawn Nigeria nila. And syempre, ito first time din natin matitikman. So yung kanilang sea urchin. So dun sa 999 pesos, pag nakapili na kayo ng dalawa doon sa kanilang black plate guys. So limited naman lahat yung nasa conveyor nila, nasa almost 100 plus na dishes and then yung kanilang 4 kinds of drink. And guys, nauna natin tikman yung mga sinerve nila na hindi pa natin natikman para ma-explore naman natin. So ito yung kanilang Korean grill hill. Ayan. Siyempre lasa. And siyempre yung kanilang tuna tatake. Isa din sa langis natin guys.
yung elephant shell. Sarap ng lasa nito. So ito, meron siyang sauce. Next natin titikman guys, yung kanilang sea urchin. Ayun. So first time natin to. Kailangan nyo matikman to guys kung gusto nyo mag-explore doon sa mga foods nila. Siyempre, yung kanilang Korean steak. O malaking cut. Next natin titikman yung kanilang shrimp na nigiri. Sarap. Tikman natin guys yung kanilang salmon sashimi. So guys, no, isa sa makikita nyo doon sa kanilang conveyor. So halo-halo na to nung kanilang mushroom. Tinikman na natin kanilang mga sashimi. And then yung ibang foods na meron sila doon. So meron mga scallops, meron kayong makikita mga tawang shrimp, and then yung kanilang mga pasta. And guys, no, tapos na natin lahat i-explore yung mga foods nila doon sa kanilang conveyor. Actually guys, hindi lahat natikman natin dahil sobrang dami ng mga foods na umiikot doon. So almost nasa 100 plus dishes guys yung pwede nyo ma-enjoy kapag ginabail nyo yung kanilang all-round plate plus unlimited 4 kinds of drinks. And kung gusto yung mag-explore pa rin doon sa mga black plate nila, na square plate. So avail nyo guys yung kanilang 999 pesos para makapili kayo ng dalawa doon sa kanilang mga black plate. And for sure, first time nyo matikman, tulad ng sea urchin, yung kanilang elephant shell, although natikman na natin siya before, and yung ibang sinaserve nila doon, talagang nag-enjoy tayo at na-explore natin lahat ng mga kakaibang lasa ng mga foods nila. Ayun, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang kabalin natin dyan. Itong si Unsik Rotating K-Food and Sushi at iba pa. So until our next vlog, peace out!